Hello, hello, hello! Magandang buhay sa lahat! Natakam na ba kayo ng aking inilutong ulam ngayon? So, gamit lamang ang saluyot. Of course, hipon, ang paborito ng maraming Pilipino at isang malaking sibuyas, 3 pirasong bawang at mga kalahating kilong kamatis. Tayo po ay nagawa ng sinigang na hipon sa kamatis. Bakit kaya sinigang lang sa kamatis? Well, wala na pong sinigang mix sa kusina ng inyong lola. Kaya naman, diniskartehan ko na ang isa sa aming paboritong ulam para naman magkaroon ng sabaw. Dahil, yan, napakasimple lang po na ating pagluluto. Huwag na nating patagalin. Igisa ang ating sibuyas at bawang. Babanguhin hanggang ang ating sibuyas ay maging malinaw o translucent. Isunod na ang ating chop-chopped na half kilo ng kamatis. Kamatis na hilo, kamatis na pampakinis ng ating tubig at mayroon pang lime. Okay, so ating pong igisa ng maayos ang ating mga pampalasang sibuyas, bawang at sili. Palabasin natin ang kanyang umami. Ang umami flavor po ay natural na flavors ng ating mga vegetables, isda at mga karne. Ang sekreto lamang po, hindi na kinakailangang gumamit ng betchin, ay ang maayos na pag-igisa sa ating mga panlahok. Yan, igisa. Igisa ng mabuti ang ating mga flavorings. Idagdag ang fresh hipon na nilinis. Of course, ginamitan ng inyong lola ng toothpick ang likod upang masundot ang kanyang bitukhang mayroong buha-buhangin. Okay, gisa-gisa-gisa. Halo-halo-halo. At syempre, huwag nating kalimutan ang dagdagan ng pampalasang asin. Kayo na po ang bahalang timpla sa inyong asin. Idagdag ang ilang chop-chop na red bell peppers at karagdagang pampaanghang. Yan, so halo-halo-halo. Igisa ng konti. Pagkatapos ay idadagdag na natin ang isang mainit na tubig upang tayo ay magkaroon ng malinamnam na sabaw. Yan, haluin lang ng konti, iayos ang ating pagkakahangin ng mga hipon at pagkatapos ay buburan ng kaunting paminta. Yan. At hayaan na itong kumulo. Kulo. Wala pang 5 minutes kulo na yan. You see? Mabilisan lang. At matapos, malinisang mabuti ang ating mahiwagang saluyot. Diba? Ilakot na upang ang ating hipon ay magkaroon ng dagdag sustansya. Yan. Ang mahiwagang saluyot na maaaring mapitas sa likod bahay o kaya naman ay mabili sa ating palengke. Ito po'y kinakain ng mga Milyonario dito sa Saudi Arabia. Alam nyo kaya huwag kayong magreklamo kung kayo ay pinagluluto ng ating mga nanay ng saluyot. Even millionaires here in the Middle East are eating the mahiwagang saluyot. Paborito nila yan sa tawagin ng luto ay molokia. Yan. Pinakatinola nila, tinolang saluyot. Alright. Ito po, luto na po ang ating sinigang na hipon sa kamatis because your lola has no sinigang hipon. But I tell you, masarap po yan. Hindi ko na kinakailangan ang dagdagan ng lemon kasi ang lemon po pagka nailagay sa init, namamatay ang kanyang